Professor Swami, may kahulugan ba kung tumatakbo ka sa panaginip? Kinig kayong mabuti. Kung ikaw ay tumatakbo sa iyong panaginip at may mga taong humahabol sa iyo, ito ay nangangahulugan na merong taong nagkakagusto sa iyo sa lihim. Kung isang tao lang ang humahabol sa iyo, ito ay nangangahulugan na ang dalaga ay liligawan ng kaniyang best friend. Kung lalaki naman ang hinahabol ng babae, ito ay nangangahulugan na may dalaga na nagkaka-crush sa kanya. Kahit na hindi siya gwapo or ang kaniyang mukha ay parang sinampal ng kapre. Ano ba ang silbi ng mga kahulugan sa panaginip? Ito ay magiging gabay natin para makaiwas sa mga masamang mangyayari, or ito ay gabay upang magkatotoo ang mga magandang kahulugan ng ating mga panaginip. Halimbawa, kung ang panaginip mo ay nangangahulugan na magkaroon ka ng maganda o malusog na pangangatawan, dapat mo pa rin gagawin ang mga bagay na hindi ka magkakasakit. Kung ang kahulugan naman ng iyong panaginip ay magkakasakit ka, dapat mong gawin ang mga bagay na hindi makakasama sa iyong pangangatawan, tulad ng pagtulog ng maaga, kumakain ng mga masustansyang mga pagkain, at uminom ng mga vitamin.